Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my channel, Mommy Flo! At maraming pong salamat sa mga lahat po ng nanonood kahit hindi po ako nag-upload for 3 months. At sa unang salbo ko po, nandito po ang kauna-unahang Alfresco Restaurant dito sa Sariaya, malapit sa Hibanga, Sariaya, Quezon. Ito po ang Jardin de Pio na napakagandang restaurant. Hold up. Samahan niyo po ako at silipin natin ang napakagandang bagong-bagong restaurant na ito. Pagpasok mo pa lang po sa restaurant na ito ay mapapansin mo na napakaganda ng kapaligiran, maaliwalas dahil po sa mga greens nakasabit sa kanilang mga kisame at talaga naman pong napakaganda ng pagkakadecors. Ang kanila pong bar ay nakaharap sa customers at makikita mo po na ginagawa nila ang kanilang mga juices at ganun din po ang kanilang kusina na facing po sa mga customers. Napakaganda po ng lugar, napakahangin at napakaaliwalas. Sa labas po nito ay meron pong murals at makikita mo din po ang ganda ng kanilang mga lightning effect. Lalo-lalo na po siguro sa gabi. So dito po sa labas napakaaliwalas at meron po silang napakalaki na murals at napakaganda po nito para po sa mga picture takings, lalo-lalo na pong usong-usong ngayon. At syempre walang iba kundi sa TikTok. O di ba naman? So ang restaurant po na ito ay talaga pong tamang-tama para sa pang-family, pang-barkada at kahit na pang-jowables pa. Wow! Ito po ang kanilang second floor at dito po madalas ganapin ang mga selebrasyon katulad ng birthdays, baptismal and everything at ito po ay air condition. Ito naman pong nasa labas na ito po ay isa ring tinatawag nating alfresco dining na ang ibig sabihin ay ang pagkain po natin sa labas. Talaga pong bagay na bagay ang pangalang alfresco dining dahil ito po ay talagang fresco po talaga sa labas. Ito po ang kanilang napakasarap na salad na antipasto de jardin. Assorted lettuce, house guanciale, ano ba yan? Dried fruit, roasted tomato, olives, green apple, pistachio nuts, cranberry, dates, and fig vinaigrettes na napakasarap po talaga. Ito naman po ang kanilang starter na pan de ajo na isang
baguettes, garlic parsley butter, spinach, and gorgonzola dip. Wow! Ay hirap po talagang basahin itong mga Italian foods na ito. Pero suma total ay masarap po. At syempre, bago po tayo sa mga sauce at bago po tayo sa mga cheese na ito. At syempre, dumako po naman tayo sa main course na paella. At hindi ko na po kailangan explain sa inyo. Alam po natin ang paella na masarap talaga. Ito naman po ang meatballs marinara na lasang spaghetti. Ito naman po ang kanilang short ribs at lechong kawali in olive oil and vinaigrette. Napakasarap din po niyan. Ito po at tinitikman ko isa-isa ang lahat ng aming in-order at napakasarap naman po. Wala po akong masabi at ito po ay bago sa aking mga panlasa. Pero pasok na pasok po sa sarap. Utik-utik po ang aking pagtikim para po namnam na namnam ko ang lasa talaga ng mga pagkain. At sa inyo pong lahat, maraming pong salamat sa inyong panonood at sana po puntahan nyo ang Jardín de Pío dito lang po sa Isabang, Sariaya, Quezon. Napakaganda pong experience para po sa atin at para po sa ating pamilya. Jardín de Pío Fine Dining Restaurant and alfresco dining. At syempre hindi po kompleto ang ating dinner or lunch kapag wala po tayong cafe. Okay, sa inyo po lahat, maraming pong salamat at mag-ingat pa rin po tayo. God is good all the time. Peace out! Hold up.